Manang tawag yun. Narimomon kabara-bara. Yung kabara-bara, yung tibong kayo. Araw, Pedro. Aran tamaw din siro. Aran sinaw ni Joana. Aran na nakaro tamaw. Tito ang manita pano. Aran na nakaro. Sinaw. Nito kaya matetanas. Okay ka na baygan, tarawita. Okay, Peru. Okay, Meraki. Naya girawa niya tayo. Naya kesa. Na. Sepuluh ben ini kaya buat tayo tayo. Kasi nakikaya. Pero ya, kabar pun nukuna wayo ba, tukun ayo, ay bonito tukun ayo, inanon na tayo, nikakamatak, tapoy kakuha ko. Tukun ayo, kung ayaw puputo yon, kamakabara ko rin. Kunang tibirato, kunang yabirato tukun ayo, nakabasin na. Tahu-tahu bang hari ini? Iya kita. Kemana? Temu buat. Kenya ngairia kaboni ngairo aja jangan. Aku nasi misi kaya, yang aku buru kaya ini. Aku neko. Aku neko. Mana yang ngai kau ni dia kaboni. Mana yang ngai aku ni kan? Mana yang ngai aku ni?
Ako na lang dito. Ayan ang ginagawa nyo. Ayan mo ang ginagawa nyo. Sa! Sa! Wala ka naman ka! Sa! Ay, dahil ko! Ano ba yan? Ang kasulat? Yan! Ano ba yan? Ang kasbit? Especially... Especially...